Welcome back to our channel! I'm Mommy RR with my baby, Laya! Ba't bigla ka bang nag-i-smile? Ayun, bumili kami ng toothbrush tsaka toothpaste niya sa Shopee. Tapos, iba yung dumating. Wrong item. Ngayon, tinry namin mag-return. So, ayun na nga. Wrong item yung dumating. Siyempre, nakakainis kasi yung item ko sa mall pa yun, sa Shopee Mall. Tapos, toothpaste tsaka toothbrush na mabibili mo lang sa grocery. So, bumili ka sa online kasi syempre, ang hassle lumabas. Diba? Ang hassle lumabas. Tapos, kailangan mo na. Tapos, pagdating sa wrong item, nakakainis, diba? Kung kaya mo lang lumabas, di syempre, pwedeng ikaw naman na yung bumili sa grocery. Kaya lang nga, hindi ka makabili. Ay, hindi ka makalabas. Ayun, mga kananay. First time kasi yun na nangyari sa akin na wrong item yung dumating. So, bali ganito yung ginawa ko. After niya dumating, edi bumalik ako dun sa Shopee app. Dun sa app, may dalawang button doon. Dun sa kabila, yung return and refund. Tapos yung isa, yung receive. Huwag niyong pipindutin yung receive. So, ang ginawa ko muna, chinat ko yung seller or yung customer service. Tapos, yun nga, they advised me na i-refund, ganyan, return and refund. Tapos, ang hassle kasi, nung tinignan ko yung instruction na isi-ship mo pa uli, pabalik yung item. Eh, hindi nga ako, di ba, makalabas kasi may alaga nga ako. Tapos, magpiprint ka pa ng papel. Tapos, isi-ship mo sa labas. Eh, di sana, ako na lang yung bumili ng toothpaste at toothbrush. Ayan, bali, wala akong makita nun na matinong tutorial kung paano i-return, tsaka i-refund. Meron pa akong nakita doon na may bayad daw kapag magre-return ka. So, syempre, ang hassle na lalo. Tapos, chinat ko naman yung customer service. Wala naman daw. So, tinry ko na i-return. Ang ginawa ko, pag fill out mo yung form na return and refund, tapos lalabas doon self-arrange, sunod-sunod lang yon yung flow niya. Tapos, mag-i-email sila sa'yo. Dun sa email, nandun yung ipiprint mo na papel na ididikit, na isasama mo dun sa shipment, pabalik. Nakalagay dun yung address mo, yung pangalan mo, yung address ng seller, tapos yung order ID, tapos yung item. Nakahanda na siya. Ipiprint out mo na lang siya. Tapos yun, ididikit mo siya dun, sabi dun, ang instruction, idikit mo dun sa package, dun sa inano sa'yo. Pero nung pinasuyo ko siya dun sa kapatid ko, kahit hindi naman daw nakadikit, kasi parang may ilalagay pa yung mga teller dun sa item. So, dun sa return and refund, may dalawang choice dun ng courier. Yung isa, MacLeod, tapos yung isa, ikaw yung mamimili kung saang courier. Syempre, dahil first time ko, pinili ko yung MacLeod. Ang weird lang kasi niya na ibabalik mo yung item sa MacLeod. Eh, di ba ano yun? Padalahan ng pera. So, akala ko, pag binigay mo doon, ibabalik na sa'yo yung refund. Hindi pala. So, pag binadala mo siya doon, kukunin nila yung item, tapos, bibigyan ka na nila ng ganito, yung stub, yung papel. Papel na to, nandito na yung information, yung ating, anong tawag doon? Yung number mo, yung courier number, tapos, eto na yung slip mo. Ang ginawa ko, pinicturean ko yung item, yung package, tapos ito, pinicturean ko rin, i-upload mo, tapos i-fill out mo yung form, tapos may click ka doon na ship, tapos ayun, ayan, nakita nyo.
Ayan, so nandun na yung item ko. So, antayin na lang natin kung anong mangyayari. Kung matatanggap ko ba yung in-return refund ko na item. Hi, so today is November 3. November 3. So, naka-receive na ako ng email dun sa aking return and refund sa Shopee. Na-receive ko to kahapon na ayun nga, na i-refund nila yung pera na pinambili ko. So, nakalagay doon na after 24 to 48 hours, papasok yung pera sa aking Shopee Pay. Overall, smooth naman yung naging transaction. Medyo matagal lang. Nagantay ako kasi sinend namin yon is October 19, around that date. 19-20, ganon. Tapos, ngayon lang nag-reply. Anong petsa na, diba? Medyo matagal lang, pero wala nang cheche-bureche na may email pang ganito, ganyan. Wala, hindi na nagkaroon ng problema. Basta na-receive ko na lang yung email na yon na, yun nga, na ibibigay nila yung refund sa Shopee Pay. Medyo hassle lang. Kunyari, stay at home mom ka, kagaya ko, na mahirap lumabas. Ang hassle lang mag-return kasi lalabas ka pa ng bahay, every baby ka, diba? Tapos, ang hirap tumiming. Tapos, kailangan within 7 days, ma-i-return mo siya, maibalik mo siya, maipa-ship mo siya. Eh, kung ganun nga na mag-isa ka lang, di ba, ang hirap. Medyo hassle lang. Pero at least, wala akong naging problema nung after ma-return, okay, pumasok naman agad yung refund. Yun mga kananay, thank you for watching. Hope nakatulong yung experience namin sa inyo sa pag-return and refund sa Shopee. If you like this video, just click the thumbs up button and subscribe on our channel. Bye! Bye!